Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa episode na ito, magpipaint tayo ng ating brake caliper. Sa nakaraang episode na tunghayan ninyo kung paano linisin ang brake caliper at ganun din yung inyong rotor. Ngayon, para maging mas mukhang astig pa ang inyong brake caliper, maganda tignan sa labas, i-modify natin siya ngayon. Gagawin natin siyang kulay itim, yung ating brake caliper ng Montero Sports. Meron maraming mga kulay na available sa market, may pula, may blue, pero syempre ako ay mahilig sa itim, kaya itim ang gagamitin natin. Kaya may benepisyo din kapag pinintahan ninyo ang inyong brake caliper, Syempre matatanggal nito yung inyong mga kalawang. Kung merong kalawang ang inyong mga brake caliper, old na yung inyong sasakyan, malamang may kalawang na ang inyong mga brake caliper, Pagka pinintahan natin yan, magiging parang brand new ulit ang inyong brake calipers. Pero bago yan, kung bago kayo sa aking channel, pakisuyong mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga Okay guys, ito yung mga gagamitin natin para makapag-paint tayo ng brake calipers natin, Siyempre, ang unang-unang kailangan natin, protection sa mata, goggles, At meron din tayong protection sa sa baga natin, Kasi hindi pwede nating malanghap lahat ng ating pintura, Masama sa baga 'yan. Siyempre, meron tayong pantakip sa mga sa mga parts ng sasakyan natin para hindi mapintahan. Meron tayong mga dyaryo, Pero ina-advise ko na gamitin ninyo ay garbage bag, Mas maganda yung garbage bag kasi elastic siya, Kasi marami kaming ganito na dyaryo, yan na lang gagamitin ko. So, ang pinaka-pintura na gagamitin natin ay dapat high temperature, Yan, ito, high temperature spray paint, Glossy black yan. Kaya siya, glossy na itim. Pag hindi high temp ang ginamit nyo, mababakbak din yun. Bakit? Kasi ang braking system natin ay sobrang init, Kapag nagda-drive kayo, bigla kayong humihinto, yung braking system napaka-init niyan. Kaya kailangan na high temperature. Kung hindi high temp ang gagamitin nyo, tulad na ito, itong dalawang ito, mababakbak din yung inyong pintura. Masasayang lang yung inyong trabaho. Itong dalawang ito ay flat clear, Top coat to, pang top coat. At ito naman ay primer, Ginagamit ko to sa tindahan ko, sa shop ko. Dun sa mga gate, sa mga bakal-bakal doon, tsaka dyan sa bike na yan, yan ang ginagamit ko. Dahil hindi naman kailangan ng high temperature doon. So wala tayong gagamiting pang top coat sa ating brake caliper. Wala rin tayong gagamiting primer, Bakit? Nalinis na kasi natin yung ating brake caliper. So sobrang linis na niya. So hindi na natin kailangan ng primer tsaka ng clear coat. Tsaka ang problema pa kasi, wala akong mabilhan ng high temperature na primer tsaka na clear coat. So wala tayong magawa. Hindi ko naman pwedeng gamitin to. Baka masayang lang yung trabaho natin. Kaya hanggat maaari, huwag kayong gagamit ng hindi high temperature, Dapat flame proof yung inyong pinturang gagamitin, okay? So, tara, pintahan na natin ang ating brake caliper. Okay, nandito tayo ngayon sa aking Montero Sports, So, makita nyo, ito yung continuation ng cleaning video ko, Pero this time, itong video na ito ay dedicated sa pagpaint ng caliper, So, kung paano ko binaklas ito, matutunghayan nyo yun, mapapanood nyo yun dun sa brake cleaning video ko, Yan. So, ito ay off camera ko na itong ginawa. So, ang gagawin na lang natin dito, yung procedure sa pagpaint, So, ang unang-unang gagawin natin dito ay, siyempre, tatakpan natin itong mga rubber, yung piston, itong bleeder valve, tsaka itong area na ito, para pag nag-spray paint tayo, hindi siya mapintahan naman, di ba? Okay, so yun muna ang gagawin natin bago tayo mag
spray paint. Okay? Okay, close na siya, no? So, spray paint na natin siya ng high temp, no? Na gloss black, no? So, first coat lang muna, itong ibabaw lang muna, no? Shake nyo muna. So, ito yung first coat. So, yan muna natin matuloy ng 10 minutes.
Alright. So, ayos na yung ating caliper, no? Ganda, black na black, di ba? Shiny, gloss black yan. Tingnan natin yung before and after. Yun. Di ba? Mas maganda ngayon ang ating gulong. So, kung gusto nyo, lagyan nyo rin ng primer muna bago yung main paint. Tapos, lagyan nyo ng top coat. Pero, ang ilalagay nyo ay high temperature, no? So, wala ako nun. Kaya, diretso na ako sa main paint ko. Pero, the same lang din naman yun dahil nilihan naman natin, nilinis naman natin yung caliper. Okay? So, kung natuto kayo sa video na ito, o kung may comment kayo, may suggestion kayo, di ba? May opinion kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section, di ba? At sasagutin ko kayo. Yan. So, pakisuyo na i-like ang video na ito at consider subscribing na rin kung bago kayo sa akin channel para marami pa kayong matutunan ng mga DIY job sa inyong mga sasakyan. Maraming salamat sa uulitin!